Ayan po, naghahanda na sila dyan. At yung mga divers po ay ayun na, oh. Ayun, parang pinagmasda muna nila yung mga, ang daming ibon ngayon. Ayun, nasa dulo sila, oh. Hopefully makuha na natin na maayos. Ayan, oh, dami, oh. Grabe, oh. Parang nakakaaliw tingnan yung mga ibon dun, oh. I thought it was better to wallow and swallow my pride and admit that my life was feeling so hollow and I couldn't handle it. Nandun lang sila, oh. Ikot-ikot lang sila. Ang dami, wow. Maraming isda doon, ano, sa part na yun, ayun, oh. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it up. Grabe, no? Oh, nasa isang area lang sila. Tapos ikot-ikot lang sila dyan. Wow, ganda tingnan. Even when it's awful, still easier than committing to face you might be missing. Do the harder work of fixing all of the broken pieces out of place. Ayan, habang naghihintay ng instruction yung mga scuba diver, no? Ni-enjoy muna nila yung moment nila dun sa mga ibon. Ayan, no? Okay. Galisan na rin. By the way, naririto na nga po pala yung ano, no? Barge. Naglalaman ng buhangin. Ayan po. So, later on ay itatambak na po yan dito, no? Dito po sa area ng phase 2. Yan na po yung buhangin and abang pa rin po tayo dito. Okay. So transfer na po, no, ng mga buhangin doon sa kabilang barge. Barge to barge. Tapos saka dadalhin dito sa area kung saan may pagpapatuloy nila yung ginagawa dito. Ito. Yan. So may natambak na po sila rito, eh. Anyway, dito naman po, ito inaantabayanan pa rin po natin. No, dito naman po sa may area ng Andrea Barge. Ito. Adjust na po sila dyan, no, sa crane. Hintay na lamang po tayo kung ano yung kanilang kaganapan dito. Pero ito yung inaabangan din natin, ano, yung paglalagay nila ng pinaka-lock, itong pinaka-ibabaw ng tube sinker. Yan. Nakaantabay lamang po dyan yung mga scuba diver. Nakakatuwa yung mga ibon.
Grabe, parang pinutakti nila tong ano, yung sa may area dyan ng ano, ng tube sink, ng ano, itong mga HDP pipeline, ano. Ayun na sila, oh. May istambayan na yung mga HDP pipeline. Nag-aantay po tayo dito sa kaganapan dito, no, sa may HDP pipeline. Kaya lang tingnan, agaw pansin din itong mga ano, mga ibon dito, yan, no. May eksena rin eh. Ang daming ang isang malaking grupo sila ng mga, ayan, paikot-ikot lang sila diyan. Ayan, parang kumbaga parang nagkaroon na sila ng tambayan diyan. Ginawan tambayan, ano, itong HDP pipeline ng mga ibon, yan. Dami pong ibon ngayon. Kahit dun po sa kabila yung mga trash boom, yan, ang dami pong ibon dyan. Alright, ayan naman sila, oh. Ay, ito mas marami. Okay, ito na nga po pala, no. Balik tayo dito, yan. Yung cover ay kinuha na rin. Ayun, doon sa may kabila. Ayan. So natanggal na rito sa unahan. Yan naman po yung nasa uli-hulihan, no? Ayan na po, nilalak na po nila, no? Ayan, ito po yung unang bahagi, no, ng pipeline, HDP pipeline na nalagyan na po ng pang-ibabaw ng tube sinker. So yan na po yung kaganapan po dito, at asahan na po natin yung marami pang pagkakabit nila niyan. So ayan po, mahaba pa yan, na unang parte pa lamang po yan, at marami pa rin pong
nakaabang doon ano na sa kanilang barge. So as of now, they make sure na mailak nila ng mahigpit, ng maayos, na sa ganun ay hindi po matanggal. Ayan.